Tagpirot na, no? Tagpirot na. Ay, grind makalat yan. Puto rayo ng tuturo. Then magsigarilyo. Tagpirot na, no? Tagpirot na. No? Pel, ano? Pel? Ibos? Woo! Tabi yun. Ito yung ngayon eh. Walang ini. Silang kayo. Mga kabdikaw boys. Banggaan naman. Sa dua. Pila, Pel. Kiw. Kiw. Ano kung aga? Tambang di matay. Maganya na irapat-rapat. Yan Ay, ang jute palang kita bangge. Banggi. Pambangge man sa. Ako hindi niya ka sakbat. Dahil na, tapos na. Aga na. Utang kanos. Aga na ni. Aga ba yung sabi? Ay, hindi ako yung dumali. Rat. Rat ikol ko gunay. Panang hype na. Warang tindahan. Ha? Warang tindahan.